Karaniwang tanong ng magulang tungkol sa G6PD. Doc A, bakit may G6PD ang anak ko? Ang G6PD ay isang sakit na pangkaraniwan sa mga Asyano, mga Aprikano, at mga taga-Mediterranean. Dito sa Pilipinas, nalaman lang natin na may G6PD nung nagkaroon ng newborn screening. Kasi nga, hindi ito natetest sa mga pangkaraniwang pagsusuri sa dugo. Ang G6PD ay isang problema sa enzyme na bumabalot sa ating pula ng dugo, yung membrane ng red blood cells. Dahil nga sa mga tao na may G6PD, itong enzyme na to, mababa ang konsentrasyon kung ma-expose sa mga triggers or tinatawag na oxidative substances na maaaring galing sa pagkain, sa gamot, sa infeksyon, as stress, yung kanilang red blood cells madaling pumutok, leading dun sa tinatawag na hemolysis. Wala itong relasyon sa kinain ng nanay nung siya'y nagdadalang tao o sa gamot na ininom niya o sa infeksyon na nagkaroon siya. Ito ay namamanang sakit. Ang term namin, X-link. Ibig sabihin, yung chromosomes na X nung nanay, kinikerry niya yung sakit at pwede niyang ibigay sa kanyang anak na lalaki. So karaniwan, ang ating mga anak na lalaki, kung tayo ay merong G6PD problem, maaari ibigay ng nanay sa kanyang lalaking anak. Pwede rin namang ibigay sa babaeng anak at lalabas ito kung yung asawa niya ay positive din sa G6PD. Doc A, delikado po ba ang G6PD? Yan ang una at isa sa mga pinaka-importanting kinakatakutan ng mga nanay. Kung yung G6PD ay delikado sa kanilang baby. Karaniwan sa aking mga pasyente na mayroong G6PD, lumalaki naman silang normal. Kailangan lang iwasan ang mga pagkain, gamot, infeksyon, at stress. Yung mga listahan ng pagkain na hindi pwede sa kanila, mada-download yan. Doc A, gagaling po ba ang anak ko sa G6PD? Dahil ito ay isang problema sa dugo na namamana at nasa sistema na niya and congenital, karaniwan bit-bit na ng bata ito mula baby siya hanggang tumanda siya. Importante din na sabihan natin yung mga doktor na gagamot sa inyong baby na yung anak nyo ay G6 positive upang maiwasang mabigyan siya ng mga gamot na bawal sa kanya. Example, mga sulfa drugs. Ano ito? Mga gamot ito na antibiotiko katulad ng cotrimoxazole, mga gamot para sa puso at mga gamot kontra malaria. Doc A, ano po ba ang mga bawal sa may G6PD? Again, ang mga bawal sa kanya ay yung mga legumes o mga beans, particularly faba beans, mga gamot na merong o tinatawag naming sulfa drugs, cotrimoxazole, mga gamot para kontra malaria, mga gamot para sa puso, mga mentholated na mga pamahid, kasama na dito yung mga nilalagay nating tina, yung methylene blue, bawal din po sa kanya. At iba pa. Lahat po yun mada-download nyo sa newborn screening app ng NIH of the UPPGH. Ano naman mga pwede sa may G6PD? Karaniwan, yung pangkaraniwang pagkain, pwede naman sa kanya. Maliban nga lang sa mga may soya at may mga mabutong pagkain. Doc A, may epekto po ba ang G6PD sa paglaki ng aking anak? Karaniwan, ang mga bata na may G6PD ay lumalaki at nagiging malusog katulad ng kanyang mga normal na counterparts.
Doc A, bakit nag-negative sa G6PD si baby sa confirmatory test pero nag-positive siya ng newborn screening? Karaniwan, lahat po ng mga babies na pinapanganak sa mga ospital at mga paanakan, mandatory po ito ng ating gobyerno na gawan lahat ng newborn screening. Kasama sa newborn screening nito yung test para sa G6PD. Noong 2003 na gumawa ng pag-aaral ang National Institute of Health ng UPPGH, out of the 3,000 na babies na ginawa ng newborn screening, ang nag-positive sa screening test ay nasa 187. Pero, nung pinadala sila for confirmatory test, 45 lamang ang totoong may G6PD. Kaya, mommies, kung positive sa newborn screening ang inyong mga anak, importante po pagawa nyo pa rin ang confirmatory test para makasigurado kung totoo nga at talaga siyang positive sa G6PD. Doc A, may kinalaman ba ang G6PD sa madalas ng pagkakaroon ng impeksyon ng aking anak? May mga katanungan yung mga mommies kung related ba sa impeksyon o palaging pagkakaroon ng impeksyon ng anak niya yung pagkakaroon niya ng G6PD. Wala po itong relasyon. Karaniwan, ang sintomas po ng G6PD sa mga babies ay either naninilaw ang balat o yung jaundice or namumutla, that is anemia. Ang mga pigsa, tigdas, wala pong relasyon yun sa G6PD na sakit niya. Kaya po, mommies, kahit na positive sa G6PD ang mga anak nyo, importante pa rin pong magkaroon sila ng regular check-up upang mabantayan ang kanilang kalusugan. Hindi po kinakailangan tayong matakot. Imbes, maging mapagmatsyag po tayo at obserbahan nating mabuting ang ating mga anak. Importante ang may alam. Thank you for watching this episode, and if you'd like to learn more about your child's health and parenting, Don't forget to subscribe and turn on the notification bell. See you in the next videos. And if you have any questions or topics that you would like us to talk about, just comment down below. And remember, mothers knows best. but Pedja knows better. See you! See you!